once na nag-pass through na siya ng diaphragm, ano natawag sa kanya? Abdominal aorta. Unang branch is known as the Cilia. Cilia. Ay, permanent na. Oh! Pero na alam na. Di ba tatakpan lang siya? Hindi na natakpan na gano'n. Hindi. Ating ba? Ano ba ba isa? Left gastric. Yes. Talino talaga niya. Wala naman yung adrenal So, pupunta yan dito. Gastric eh. Ah. Kasi di ba pagtandaan nyo, di ba dito natin nakikita yung abdominal aorta. So yan, gastric. Sunod, Splenic. hepatic, di ba? Kasi yung hepatic, hindi siya, kumbaga hindi siya dito at this point 2D. Di ba? 3D siya kasi yung hepatic ay parang palikod. Palikod siya eh. Hindi siya katulad ditong mga ito na pwede natin i-durin 2D. Kung titignan niyo sa cut. Ito medyo tricky sa hepatic. Kaya mas maganda pag nakikita niyo, lumibot siya. Eh kasi nga naman, pupunta siya sa liver. Kaya mo siya tumayo. Paano mag-taste siya? Tapos mag-distend? Ito ay splenic, di ba? Tapos, check mo sa likod. Check mo sa likod. ay, katabi niya ito. Mapapansin niyo, pupunta tatabi siya dyan sa Diba? Wait lang. May malinis ba kayo? ngayon, yung hepatic, pag tinrace natin yan, papunta yan ng liver. Okay? Siya ng liver. Pero, bago siya pumunta ng liver, ibigay siya ng branch. Okay, this will go to the okay, ibigay siya sa branch. Pangalan sa branch. Hepatic. Diba? Pupunta siya ng liver. Eh, nung gusto ko sana ipanag sa inyo kasi hindi siya dinay sa klase dahil wala tayong time. Hepatic, bago siya mapunta ng liver, meron siyang branch. Known as the gastroduodenal branch. Okay? Gastro. Ito, mag-animated niya niyo siya. Gastroduodenal, di ba? Ano yung mga branches ng gastroduodenal? Gas. Wait lang. Una is the anterior pancreatic duodenal. Sasama siya dun sa anterior pancreatic duodenal vein. Right. Gastric flowing. Tapos, may pyloric. Cystic, ano yung branch to ng meron din. Iba siya. Bago siya pumunta ng liver, siya yung mag-supply sa okay? Anterior pancreatico-duodenal artery. Check yun lang kung hanapin dito sa oo. Yung pag-ulit yung madali. Merong pyloric. Siyempre, pag from the word itself, yun yung sa may pyloric artery. And then, walang isa. Right gastroenteric artery. So, alam nyo kung saan yun, diba? Yung sila mapupunta. Makikita ba namin? Try nyo. Makikita siya dapat unless matulog. Kasi during the line na nag-release mo ito, makala mo pa. Ano yung mga super liquids na ba? Oo. Yan. Okay? Next. Ang sunod is the Sure question. branch siya kasi. Branch talaga siya. Tatlo sila. Hepatic, left gastric. Okay? Superior, mesenteric, okay? Ngayon, ano yung ilan ang branches ulit ng superior mesenteric? 5. Nice.
colic, which, saan pumunta? Specifically? Ascending. Transverse. This is your Sir, kailangan ba sa exam yung parang ano yung drain niya or Hindi kasi baka sa next exam, di ba? Nakatali ng square mesentery. Sabihin, which branch of violet supplies or drains the transverse colon? Answer yun nga, sir. Pero hindi tatanungin, what does this drain? Ganun. Pwede din. Nakatali. Sir, hindi namin kailangan namin exactly kung saan yung mga nilagay niya. I think yun naman. Actually, pag mahanap niya yan, ang problema natin, which I have encountered previously, pag nahanap natin siya, hindi na siya covered ng, ng mesentery. So, napupulot siya. Hindi, wala na siya. Oo. So, hindi na natin siya i-expose. Pag i-expose mo siya, prone na siya na mapupulot. Okay, middle colic, ayun yung una, di ba, pupunta sa transverse. Next. Mahanapin niyo yan, galing sa superior mesenteric artery, kung meron siyang isang branch na pumunta dito, katabi nito. Parang gano'n na, just in case gusto nyo hanapin. Magkatabi sila. Next. Hindi ko alam. Wala ko siya wala dito sa box. Siyempre, ano ba yung nasa right side ng colon? Ascending. Right colon. Pastor Honor, right colic niya. Ito lang niya. 7 minutes ito or So, pumunta siya dyan. Ayun na yun, right colon. Next. Doon yan sa may ileocolic valve na area. Talagang doon siya pupunta. pause ka lang. Ileocolic. pa-upload niya. Okay, then lastly, intestinal arteries. Katabi niya lang din to. So, di ba, pag magkapangalan, magkatabihan. Makikita niyo. Alias na po to. Okay? Then, mababa pa siya. Ay, po. Ito madali na, kamukha lang niya yung sa vein. Adrenolumbar, renal. Adrenolumbar, renal. Tapos, third, gonadal. Internal spermatic or ovarian. Tapos, meron din siya, lumbar. Magkakapangalan sila nung nandun kasi magkakatabi sila. Kung titignan sa atin. Okay? Then, yan. Ano mauna? Iliolumbar or inferior mesentery? So, dito. Ano? Ano mauna? Inferior mesentery, posterior to genital arteries. Medial lumbar, posterior to posterior. Ito ngayon, pag titrace nyo to, pupunta to sa rectum. Ito. Kasi katabi niya to eh. Pero magagamit siya sa ilalim naman. Tapos, magamit niya siya. Yung isa pupunta sa taas, isa pupunta sa baba. Ano pangalan? Superior to Spinal area. And? Left colic. Diba kasi ito naman yung yaris papupunta sa descending. Okay? Yung nasa, yung ibibili ng ascending and transverse, galing sa superior. Pero yung sa descending, left colic, galing siya sa inferior. Okay? Then, ito naman si superior hemorrhoidal. Okay? Baka nagtataka, bakit gano'n superior hemorrhoidal, pababa siya, tapos itong nasa taas. Kasi nga, nasa taas siya ng rectum. Kaya superior. Ay, purpose na Ayun, yun. pagpapagawa mesenteric yung branches yan, isang aakyat, isang bababa. Inferior. And then
i-coverage natin lahat, natin i-discuss ko na. Then, gaganyan niya, di ba? Sa yan yung sulat niya. So, external iliac, internal iliac, and medial space.